brother. Luwi-luwi. Ang kampana. Di kung di mo din natin pulo, walang magbigay. Kung tuloy-tuloy mong palaro yan. Wala, si Albert kagabi, sabi niya, magbigay siya. Oh. Sabi ko, tinalo ko na yung bola. Oh. Sinabihan siguro siya ni Albert. Paul, katong sila naman nagbigay dyan, Hindi ka katong sila nagsasabi. hindi nagbigay. Okay. Yung importante, magbigay. So, yung Marami pang ano. yung madalas maglaro yan, dapat ang pinaka-priority ng bigay ba? No? Kahit ano na. So, basta may balik yung pera mo, Oh. mahirap yung walang magbigay. Oh, nagpantay ka ba din? Nagpantay ka ba din? No, nakalay ba yun? How we roam. Ba't nakaya natin ang gusto? May kalabasa. Sana yung mga bagyo ko.
sabi ko ba, may ka ng isa mo nga ba, no? Mo ilong ba? Sa tuwas mo ba? Si ulap ba? Ulap. Sabi ko ulap. Saan ka? Bunso mo ka? Enggak jadi rumah. Bagyo. Bumabagyo sa Saudi. Bumabagyo sa Saudi pati? Bumabagyo sa Saudi. Oo. Takas. Lakas bagyo no? Hindi na lang ako. Silent lang ako, isang oras lang. Ikaw, mag-live ka rin dyan, wala problema. Hindi, mag-live ka isang oras lang ako, silent ko lang to. Silent ko lang to, ay Manduntin. Silent ko lang to ha. Mag-live ko lang dyan, papasok ko mamaya sa'yo, promise. Isang oras lang. Ano ko lang to, silent ha. Hindi, mag-ano ko lang, mag-silent lang ako. Mag-ilis ka lang. Papasok ako mamaya, ha? Isang oras lang ako. Alvin, naluto muna tayo. Tawadi, luto. Nakaano ko dyan, nakapanood na ako ng dito. Doon siya po sa iya ako nakano sa YouTube mo. Yeah. Oo nga. Support ka ba din sa akin, ha? Nag-live ka rin, Ma'am Christine. Naluto mo ba di? Kantong nalagyan karot. Oo. Para naman kung maibaba din. Diba? Oo. Tamsakdan, may kasama ka dyan, maingay. Oo, nagluluto siya. Si Sip Alvin. Si Markups andun, may kausap yung anak. Wala pa sir, tapos na ako Sip.
Sige, mag-live ka lang, Ma'am Tintin. Papasok ko mamaya. Malamig dito, lakas ng hangin. Kita mo siya yung ulam natin ba? Ulam namin ay kanton, pansit. Nag-coffee na akong 2 kasipi. Maraming salamat ha. Sorry. Bigla kasi ako ayaw. Ano kasi silent ko lang sana kasi ito, susubukan ko lang. Sipag ano lang, tatrabaho lang ko dyan walang problema. Ka 12 minutes na ako. Labas ko sa mga alagad. Okay lang, buti nakita ko pag sit ng LS. Sorry. Ganun kasi ako pag naisipan ko mag-LS, LS eh. Panag sit, diretso agad. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo Maraming salamat sa 8 million people na nakatambay. Still loving you. Hindi mo ba ako nakikita dyan na viewers mo? Another tusok. Maraming salamat, Ma'am Christine Macarayo. Patusok-tusok mo. Maraming salamat sa 8 million people na nakatambay. Another time success. Maraming salamat, Ma'am Christian Macarayo. Saka sa 9 people na nakatambay, 10,000 na nakatambay. Maraming salamat. Dami mong ninja, Ma'am Christina. Maraming salamat sa patambay kay host. Maraming salamat sa 10 million na people. Another to sa host po. Dami mong Ma'am Christian Macarayo. Ninja moves. Unsing patamsak. Just fun happy. Another tamsak Robini. Ang dami niyang ninja. Last tamsak ha. Ang ingay ha. Naghiwa yung kasama ko ng ano eh. Carrots. Sahog sa pansit canton.
Dahil sa iyo, nakarami ng ninja. Dahil sa hindi naman. Sino lima nagturo sa iyo, di ba? Maraming salamat sa 10 milyon na nakatambay sa bahay ni Host. 12 na, 12 na. Grabe, ang dami na. Puro nakatambay lang. Sino may birthday? Wala, ma'am. Pancit Canton lang. Yung Pancit Canton ba? Nasawa na sa may sabaw. Yung haluan na lang ng anong gulay. Para maiba naman yung lasa ba? May last out sa 10 million in the house. Hindi ko kilala yung 10 million yan, ma'am. Dalawa lang kayo kilala ko dyan ni Namrodi. Saka si Alvin. Yung iba hindi ko kilala kung sino. Ang pangit ng pansit nito. Ang sarap pa rin pansit. Hindi kami last out. Lahat ng dito sa LS ni Sir Ricky. Maraming salamat, Sir Tintin. Ang kamuslag sa pasok sa bigla ang LS. Walang kaplano-plano mag-LS ba? Maraming salamat sa pasok, Sir, ha? Ma'am. Sino kayang iba dito pakilala na para malabas singles kami? Akin yan iba. Hello, Ma'am Tintin. 4 yung sa akin dyan. Ay, pag malakas, nag-6. Pag mahina, 4 lang. Nagkalbo ka ulit, Sir Ricky. Hello, Ma'am Tintin, sabi ni... Kalbo naman talaga na to, sir, eh. Mami. Kalbo na, kinalbo pa ulit. Maraming salamat sa pagpasok mo sa bahay niyo, ha. Malamig dito ngayon, kaya naka-full jacket. Mamaya na ba din? Hello din sa'yo, Ma'am J. Makarayo. Ito na? Sarap pa lang lambot. Yan na yung bagong bili natin? Hinaluan mo. Ay, nalaan mo? Yung lambot pa. Maraming salamat sa patambay-tambay dyan, ha? Sa mga hindi ko nakilala, maraming salamat. Sa mga pabidyo-bidyo dyan. Kilala mo naman ako sa mga kaibigan mo na binibini dyan, Busing. Busing, si Boss Alvin Magondayaw, naghanap ng kaibigan. Very support lang sa akin yan. Hihihi, tawa si Boss Alvin Magondayaw. Pag-shout out, Sir Marcaps diya, musta na? Sir Marcaps, Sir Marlon, kaputulan, shout out daw sabi ni Ma'am Roberos Cañete. Kung nakakinig ka ng mga yan, sir, mega shout out daw. Maraming salamat sa 12 million people na nakatambay sa bahay ni Host. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko, ha. Yung iba, hindi ko kilala kung sino. Sa mga batang-batang dyan, mega shout out sa inyo. Shout out din sa iba dyan, sarapan ninyong loto, pahingi. Asa na ba si Marcaps Longhorse, Ricky? Teka lang, hanapin ko, ha.
Ha? Ano ka na sa'yo? Ay, paano mo nangyari ba? Ito. Magluto sa mga Pakita mo naman kunti pa. Ha? Pakita mo na kunti. Ako sa ito parang giluto. Pasing napaing na ito. Pakita lang. Ito na sa mga kaibigan. Sa man? Si ba yan? Si Tintin. Tapos si Roberos. Tapos pakiset out kay Sir Marcos dia. Musta na oh. Roberos. Tapos si Tintin naman oh. Ayan. Ito na po sa mga kaibigan ha. Nagluluto pa kasi. Naglulungig pa ako. Baka masunog yung niluluto niya. Baka masunog yung sabaw. Sige. Basta yan na siya. Pinakita ko kasi nagluluto pa siya. Pinuntahan ko pa yun doon. Para lang sa inyo, makita yung idol nyo. Yaman. Ato sa ito. Buta pati, sikat ka na pala pati. Oo, hinahanap si Buddy. Ayun eh. Sikat ka na pati. Nagluluto pa yung idol nyo eh. Nakita nyo ng idol nyo ha? Nagluluto pa kasi. Balik trabaho na kayo sir. Hindi pa, ma'am? At Sir Antintin Kasla, hindi pa kami nakabalik. Pero yung sweldo namin, unti-unti nang binabalik ba? Kahit wala kaming trabaho. Dati 50% binibigay sa amin ng boss namin. Ngayon, ginawa niya ng 70%. Sana dating ng January, magiging 100% na yung sahod namin ba? Kahit walang trabaho para ayos. Hindi pa kayo natulog yan, Sir and Ma'am Tintin Kamslag ah. Hindi pa kayo Pinas. Ayaw pa kami pauwi ng amo namin, sir. Kasi sinasahuran naman daw kami kahit pa paano. Kasi pag pinauwi niya kami, wala na isang taong kung sakaling mag-operate dito. Pero sa ibang namin, kung nag-operate na sa ibang airport, pero dito lang sa amin na hindi pa. Kaya hindi niya muna kami pauwiin. Kailangan pag nakauwi kami, yung may kapalit daw kami para hindi man antala din yung negosyo niya ba. Kung sakaling magbalik na lahat ng operation. Meron na lahat, dito na lang sa amin yung hindi pa nag-operate airport. Pero sa ibang airport nag-operate na. Sa airport kasi yung business ng amo namin eh. Siguro lang kayo ng amo nyo kaya hindi kayo kung alam mo lang sir, marami ng tambay doon na mga Pilipino gustong umuwi, gusto agad umuwi eh. Kaso pinapakiusapan sila ng amo namin na antayin niyo mga 5 months para may kapalitan ba. Ayaw nila. Kaya nag-stop work sila doon sa main office namin. Ginawa ng boss namin, hindi sila pinasahod, hindi sila binigyan ng allowance. O kung gusto niyo umuwi, sa inyo ticket, sa inyo yung ticket, sa inyo visa lahat. Gastos. Babayaran pa nila yung ikama nila na premyo. Bali, 8,000. Andun sila ngayon. Kawawa sila doon ngayon. Yung kasama namin. Hindi sila nag-ano sa boss namin eh. Nakinig eh. Ayun, pinabayaan sila doon. Tambay sila doon sa Jeddah. Sa main office. Sa 5 months na yan, sir. May sahod na kayo. Oh, may sahod naman kami. May sahod kami. May sahod kami kalahati lang nung simula, siguro mga 9 months na kami, puro kalahati yung sahod namin. Pero sa ngayon, binalik na yung sahod namin sa 70, tinasa ng 70% na. Kahit wala kaming trabaho, ganun, may kasahod pa rin kami. Nakakain naman kami dito. Pero yung kasama namin nag-stop work na kasi gusto talaga nilang pumilit na umuwi. Hindi na sinahura ng boss namin kasi minto na sila sa pagtrabaho eh. Tapos kung gusto nilang umuwi, pinababayaan sa kanilang ticket, saka mga visa nila pauwi ng Pilipinas. Eh wala naman silang pera, tambay sila doon. Kawawa sila doon ngayon. Pero kami na sumunod naman sa amo namin, yun, binibigyan pa naman kami sahod, tuloy-tuloy naman. Hindi naman kami nagugutom dito. Matitigas kasi ulo ng iba eh. Gusto umuwi. Hindi, pag may napasensya mo dito, mahirapan ka talaga, kailangan mapasensya ka.
Kailan start niyo work, sir? Hindi ko lang po alam dito, ma'am. Sa ibang site ng boss namin, sa ibang airport, nagsisimula na sila. Dito lang talaga sa amin kasi bagong kuha ito ng boss namin na airport eh. Bagong kontrata ito eh. Kaya inaayos pa. Siguro mga February, siguro maka-start kami. Pero nakakasahod naman kami kahit paano, 70% sa basic namin. Buti na lang sir, hindi kayo pinabayaan ng amo nyo. Sana all die hard sa empleyado ang amo. Ayos naman sir, kahit konti lang yung, kahit kalahati yung sahod namin, nakakaano naman sa ano namin, ng pagkain, nakapapadala pa naman sa pamilya yung iba. Nakapapadala naman. Kaya kailangan, ano ko lang din muna sa amo mo, pasundan-sundan mo lang ang amo mo. Pag ginalaban mo kasi, pabayaan ka, pag stop work ka, hindi ka na pasahurin, tambay ka doon, paano ka, wala kang makain, tapos pamilya mo sa Pilipinas, wala kang mapadala. Gutom na lang. Pero kung sumunod ka man lang sa gusto niya, kahit 5 months, yung hiningi niya, makakain ka, makauwi ka ng maayos. Yun lang, kasi magpipirmahan naman kayo eh. Sabi niya, sige 5 months, pauwiin kita, basta within 5 months. Ay, yung iba kasi gusto umuwi na agad. Hindi mahina yung pasensya. Ayan, tambay sila ngayon doon sa sa main office namin. Wala silang sahod. Gutom sila, pati pamilya nila. Antay silang pauwi ng amo namin kung gusto nila. Mga iba kasi mga baguhan pa lang kasi mag-abroad. Kaya yung ulo eh. Yung isip ba? Mahina sa pasensya. Asa na yung iba? Oy, sabi ni Ma'am Robbie. Tulog na yun sila, ma'am. Kailangan pag nag-abroad ka talaga, mahaba yung pasensya mo. Pag minitian ulo mo sa abroad, wala, talo ka. Sige ba, kalating oras pa ba, Kalating oras. Sud mo lang ba, Ha? Sud mo lang Pansit. Tulog natin ka ako, ha? Ha? Tulog natin. Pansit canton. Maraming salamat sa patambay-tambay niyo na. 7 million people na naka-standby. Salamat sa inyo. Kalating oras na ako. Kalating oras na lang para matapos. Maraming salamat kay Ma'am Ruby Rose sa PBGBG. Maraming salamat. Kay Ma'am Christine Macarayo dyan na nagtatrabaho. Maraming salamat. Maraming salamat sa 13 patamsak at saka sa 7 million people na naka-standby sa Prime News. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa 11 million people na nakatambay sa Prime News. Maraming salamat sa inyo. Kung sino-sino man kayo, mag-comment kayo. Para makilala naman kayo. Sandali lang mga kaibigan.
Maraming salamat sa inyo sa pabidyo-video nyo na. Hindi nyo talaga iniwan si host. Maraming salamat. Sa 10 million people in my house, maraming salamat sa inyo. Basketball time. Lakas ng hangin dito, parang babagyo.
Oh. Wala na rin. Nabunod ba kayo? Nabunod lang ako dito eh. Ulam namin ay chicken with kalabasa. Hi Sir Tom Harris, because shout out kay Sir Tom Harris. Hello guys, after host live stream, I'm also live stream, Christine Her. Hello Tom Harris. Patamsak kay G. Macarayo. 2 minutes ma'am G. Macarayo. Mag-sit ka na dyan ma'am G. Macarayo at ako yung mag-end man. Hindi na ba din? 2 minutes mag-ilis si ma'am G. Macarayo. Huwag na galing ko. Makakira pa pagsuot. Mag-ilis si ma'am G. Macarayo eh. Ma'am G. Macarayo, mga gano'n ka dyan ma'am ng... Again? Sit up ba? Sit up. Minutes na lang mga guys at ako yung mag-end na. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo niyo. Huwag bantay sa bahay ni host. Mayara! Grabe gupit yung uso. Sayang. Sayang nga rin kapag di mamitin. Talagang kita ko rin. Oh, bilang gupit yung uso. Grabe bata-bata oh. Matindingan ba? Buhay pa yung gupit sa iso. Ano pasok? Malamig, malamig. Busog na si host. Oh, busog na ako, ma'am. Pwede na mamaya para sa'yo. Ano ba, magtagal? Mag-sit up ka na, ma'am J. Magkarayo, tapos na, ma'am J. Ma'am J. Magkarayo, mag-sit up ka na. Mag-sit up ka na, tapos na ako. Maraming salamat sa pabidyo-bidyo mga guys, ha. Maraming salamat sa hindi nag-iwang kayo, sa maraming salamat sa inyo. Team Solid, maraming salamat. Sira, patamsak mo ako dyan sa mga kasama mo. O, sige, sige. Patamsakan kita. Pati ako magtatamsak din. Yung 10 kong alagad, itamsak ko sa'yo. Promise, 10. Balikin si lahat to ito. Ay, hindi. Oh, akin, 11 plus may 4 ako sa isa kong cellphone. 11 lahat. Ay, 15 lahat. Tamsak mo sa akin. Bubusugin kita ng tamsak ngayon. Nagantihan ko yung tinamsak mo sa akin. Sige, sige. Sige na, ma'am. Tapos na ako, ma'am, ha? Maraming salamat. Bye-bye sa inyong lahat. Maraming salamat. Ma'am J, maraming salamat. Christine Roberos, maraming salamat. Bye-bye. Maraming salamat sa inyo.